Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual draw for STL number 2195. Pangasinan, let's play Small Town Derby! I'm ready. Winning number is the number 34. Number 34 is our first winning number. Babalik po natin ang unang numero para mapasama sa pagpili ng ikalawang numero. I'm ready. Winning number is the number 5. Number 5 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. draw today are the numbers 34 and 5 in exact order. The numbers 34 and 5 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mananalo at dito po nagtatapos ang ating draw para sa hapon ito. Ako po muli si Donald M. Sarmiento na nagsasabing PCSO, hindi upulong sa pagtulong. Maraming salamat po. Our official draw result for 5 p.m. draw today. Numbers 34 and 5 in exact order. Numbers 34 and 5 in exact order. Buhay ginawa kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto.